Hello! Welcome! Sa bahay ni Kuya. Bahay ni Kuya. Tulungan mo kaya ako. Ayan guys. Nandito po tayo sa Manolo Residence kung saan po tayo nagtatrabaho. So ayan guys. Ayan. So welcome to my vlog. This is BandongzkI. So ayan guys. It's a part of intensive community quarantine. So welcome to my vlog. So ayan guys. Nandito po tayo sa Manolo Residence kung saan po tayo nagtatrabaho. So ayan guys. Ayan. So, ayan. We are started to move our things. So, I'm still waiting for Rona and Roniel. So, ayan. Mas Zumba na gidyan lang yun. So, ayan. Wait po natin sila Rona. At sila ay lilipat na din. So, dito tayo titira sa Manila. So, yan. Wait lang po natin sila. So, nandito po ako sa entrance. Ayan. Pawis kasi nagbuhat po tayo ng mga mga gamit. So, ayan, to protect our self. Kailangan po ng mask. So, ano pa sila? Still waiting. So, see you again. Mamaya. Bye. Hello! Welcome! Sa bahay ni Kuya. Bahay ni Kuya. So, Tulungan mo kaya ako. ang dami. Nagbalot-balot na po sila. So, ayan. Upload. Sa bahay ni Lolo. Oo, naibig na kami sa bahay ni Lolo, ni Mister. So, ayan. Upload, Rona. Taba? So, ano masasabi mo, Rona, sa bago mong bahay? Makakatulog ng maimbe. Kasi, wala na. Welcome to PBB House. Yeah. Pinoy Big BandongzkI. So, ayan, naipit na tayo sa elevator. So, ayan. So, ayan. Nandito na po kami sa elevator. Papunta na po sa room. So, ayan, nagbalot-balot sila Ron. Ano kayo? Kakapagod magbalot. See you. So, ayan, nandito na tayo. Pak. Ayan, social. So, ayan guys. Nandito po tayo sa condo. Condo? Ayan, social. May phone. Naka-wallet pa. So, pasok po tayo. So, pasok po tayo sa bagong room. Mamaya na lang po. Wow. So, ayan, fresh pa rin. So, kasama natin si Mama. Kinuha natin yung frame. Kasama siya. So, last na paghahakot to. So, ayan. Kasama pa rin si Raniel. Naglamig. So, ayan. Welcome to our new house. Charot.
for our new room. So, ayan. So, kinuha ko po to sa bahay. So, ilalagay po natin dito. Ayan, kasama si Mama and ako and Baka. So, ayan. Room tour na tayo, guys. Room tour. So, guys, ayan ayan. Pagpasok po ng ayan, may key card. Kailangan i-off. So, ayan, welcome to our living room. Tara! Living room. So, ayan, medyo makalat pa ang aming sofa. At yung entertainment, TV. So, pagpasok dyan, yan yung kitchen. So, ayan. Dining room pala, dining. And ayan, yung kitchen. So, may mga equipments na din yung kitchenwares and para kung tama. So, ayan. Ito po tayo sa kitchen. So, ito po yung kitchen mo natin. And magluluto po si Rona. Ayan. Testing na yung induction. So, ayan. Magpa-fry po siya ng fish. So, guys, ayan. Room tour po tayo. Dito po tayo sa kitchen. Ayan. Tan! So, ayan. Mga utensils and dito sa apartment, kompleto na po dito. May mga rice cooker, bread toaster, ayan, water, oven, and fridge. So, may mga groceries na po tayo since lockdown po dito sa Laos. Kailangan po natin mag-iimba. So, ayan. Ano niluluto natin, Rona? Nagpa-fried ako ng tilapia, ilalagay sa dinamdam. Ayan, magdidinagdag si Rona. Ayan guys, nagluluto pa rin si Rona ng tilapia. So, yan. And si Raniel, nag-slice po ng patola. So, pupunta po tayo dito sa living room! So guys, ito po yung living room natin. Ayan. So, ang daming pagkain ni Rona. Ayan. Shout out sa mga madaming pagkain sa sala set. So, sala. So guys, andiyan rin si Mama, ayan. Kasama pa din namin si Mama. And thank you to, shout out to Buddy Moby, my partner. And thank you for this one. Ayan guys. Dito po may mga bookshelves. Yan. Bookshelves. So ito po. Ayan. Tanan! Sofa. So yan. Medyo nakaka-confident dito. Ayan. Ayan. So ayan. Lagyan natin ng magazine. Kahit 1 month po tayo dito, i-enjoy po natin. Kasi, ayan, isang pribilehiyo na binigay ng ating kumpanya. So, ayan. So, susunod. Tanan! Nandito po tayo sa kitchen. Pasok po tayo kitchen. Toilet room, bathroom, ayan. Tanan! Nandiyan po si Rona. Ayan, social. So, may basin po tayo, ayan. So, sineta up ni Rona. May paano tayo. Shout out sa mga naglalagay po ng dahon ng pandan para matanggal po yung, ayan. Matanggal yung amoy ng CR. So, nice, ayan. Hot and cold. Wala po siyang bathtub. So, ayan. Toilet po natin. Napakalinis. And very comfortable. Ayan. Very comfortable. May bidet po. Bidet. So, ayan. So, ito po ang toilet room. So, ayan. So, guys, pasok na po tayo sa main na, room, which is our master bedroom. Ayan guys, so teka lang, i-montage po natin yan mamaya. So guys, welcome to our bedroom. So since tatlo kami dito, may additional bed. So ayan, ganda. So guys, and may kuwan po tayo,
couch. Couch ba tawag dito? May tawag paano. Guys, comment below kung alam niyo yung tawag dito. Yung ito. Guys, ayan. Hindi ko alam yung tawag dito. Tapos, basta may ayan. Cleopatra daw. Cleopatra daw. Basta yun na yun, guys. And guys, ayan. Dito sa bedroom. Ayan. So, guys, ayan. May pangalan po ako sa likod. So, nakikita nyo, ayan. Ronald. So, ayan, guys. Yung real name po natin. And may salamin po tayo. And another TV. And dito na po ay veranda. So guys, napakaganda. Ayan, napakaganda. Agad ko. Pero mainit, so kailangan natin i-close. Ayan, Yeah, bye-bye. So mainit po. Mainit sa labas. So ayan guys. Ayan. So, ayan guys, nakita nyo nga po yung bagong nilipatan namin na kwarto sponsored by my company. So, magstay po tayo dito maybe after 19 days. So, ewan ko kung may extend pa po yung 19 days na yon. Pero, sana nga matapos na po yung pandemic na ating experience ngayon sa buong mundo, no? Which is the COVID-19, para maging okay na yung work, hindi na maapektuhan yung work natin, and yung mga kababayan po natin dito sa Laos makapagtrabaho na at magkaroon na din ng income. Kasi most of na mga Filipino po dito, no work, no pay. So, since yung mga school nila, hindi po sila mababayaran this 19 days ata, or I don't know kung kailan magbabalik sa kanilang mga trabaho. So, pray lang po. Kasi andyan lang si God na gagabay sa atin, and sana nga may lunas na tong sakit na to. Though may lunas na nga, pero sana nga nablablanko ako. So dapat, sana mapuksan na tong problem na to worldwide. So, ayan. Muli, thank you for joining with me, staying with me, at panonood sa aking vlogs. And subaybayan nyo kung ano yung mga pwede natin gawin dito sa bahay ni Kuya. PBB, Pinoy Big Bandongzki. So, ayan. So, thank you so much. And if you like this video, don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Bandongzki, and to my second account, paper coinage collection. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe na. And see you to my next AGYAMANAK.